Ilay, mauna na ako? Sige, Nanang. Diyos, ha? Diyos, anak. Anong ginagawa mo dito? Ha? Bakit nandito ka? Hindi ho Diyosa ang pangalan ko. Bumalik na yung alaala mo. Alam mo na kung sino ka. Ako si Rian. Alam mo na, anak, kung sino ka. Pasensya na ho. Pasensya na ho. Pasensya na ho. Pasensya na ho. Hindi mo pasensya. May problema ka ba? Maraming salamat ho sa lahat na nagawa niyo sa akin na nandito ako. Ang laki ho na naitulong niyo para sa akin. Balik ko ako dito para magpasalamat ko sa inyo. At para mag-isip-isip. Alam mo, nung nawala ka, lahat kami dito nag-alala, lalo na si Ilay. Pero ngayon nakita kita, masaya ako. Sigurado ganun din si Ilay. Pero mas maligaya ako dahil alam mo na kung sino ka. Pwede ho bang dumito muna ako? Oo naman, anak. Gawin mo lahat kung ano yung sa tingin mo makakabuti para sa'yo. At kung ano yung may tutulong namin, sabihin mo lang, kasama ka lang. Diyosa, bumalik ka na.
Hindi biro itong nangyari. Paimbestigahan lahat ng pumasok dito kagabi. Kung hindi, mapapahamak ang misyon. At kailangan ko ng update kay Lieutenant Bonifacio ASAP. Bakit ka na doon sa opisina? Dumaan po ako sa opisina ni General De Leon para po magabot ng report. Pero sumaglit lang po ako dun, sir. Dumaan po ako dun sa opisina ni General para kumuha ng basura. Wala pa nga akong 1 minuto dun eh. Wala naman ho kayo na inala sa kilos ni Lieutenant Bonifacio. Hindi din naman ho kami nakapag-usap na matagal kasi may ginagawa ako. Pero sigurado po ako na hindi na siya bumalik. Sir, negative. Wala akong nakitang kahina-hinalang bagay sa loob ng mga barracks. Nakuha na ho namin yung ballistics report. Wala akong nag-match ng mga baril na issue sa loob ng kampo. Pagpatuloy niyo yung lead na hawak ninyo. Wala namang perfectong tao. Sigurado ako may pagkakamaling ginawa yun. Yes, sir. Doon natin siya mahuli. By the way, ano na ang reportable kay Lieutenant Bonifacio? Cannot be reached pa rin, sir. Pero nakakalat na ho mga tao natin sa paghahanap sa kanya. Hindi ko kami titigil hanggat hindi siya nakikita. Franco! Yes, sige na. So, ano nangyari sa paghahanap mo kay Rian? Pasensya na ho, ma'am, pero ang bilin sa akin ni General, siya lang kakausapin ko pagdating kay Rian. Wow. Ang loyal mo naman kay Tiago. Sana nakikita rin ni Tiago yung dedikasyon mo. Kaya nga botong-boto ako na ikaw ang sumunod sa yapak niya. Paano niyo nasasabi yan? Anak niyo si Rian. Hindi ba dapat nasa kanya yung boto ninyo? Wala pa naman talaga sinasabi si Tiago kung sino yung papalit sa kanya. Pero, asa si Rian? Alam mo, Franco, kahit nanay niya ako, hindi ako bulag. Wala namang kinalaman yan sa pagiging magkadugo o magkapamilya. Nasa galing yan. At yan ang pinakamahalaga sa mundong ginagalawan natin. Alam mo yan. At alam rin natin na kahit hindi sabihin ni General, noon pa man si Rian na ang hinahanda niya para pumalit sa kanya. Franco, isang payo lang. Galingan mo. Ipakita mo kay Tiago ang kakayahan mo. Mas karapat dapat kang pumalit sa kanya. Dahil ang pinaka-importante kay Tiago, loyalty at galing. Meron ka pareho nun. Sir, may balita na po ba kay Lieutenant Rian Bonifacio? According kay Captain Falcon, wala tayong info tungkol kay Lieutenant Bonifacio. 2 beses na po siyang nawawala. Very suspicious. Kaya kailangan ko lang malaman ang movements niya. Maling Sabel, pirenda na po tayo. Sige, sige lang. Josa? Josa nga, oh, Josa! Basta na. Hindi Josa pangalan niya, Rian. Rian? Rian! Alam na niya kung sino siya. Nagpunta siya dito para magpasalamat sa inyong lahat. Ay, naku, wala po yun. Kami nga dapat magpasalamat eh. Kasi nakulong na si Tekoy sa wakas. At yung mga kita namin, wala nang bawas. Yun lang. Pero kung may tutulong pa ako sa inyo, magsabi lang ho kayo. Huwag ka muna mag-isip ng ganyan. Pagod ka eh. Gusto mo muna magpahinga sa bahay? Gusto mo? Hindi ho, ayoko ho magpahinga. Ano ho pang ani nyo ngayon? Gusto ko sanang tumulong. Rian, yan. Yung maisang yan. Pwede na nating anihin. Doon yung gulayan natin. Pili, gusto mo ba? Iakit ko para sa'yo.
Naimbestigahan na ba ang lahat ng pumasok sa opisina ko? Yes, General. Maliban kay Lieutenant Bonifacio. Ano nababalita? On call siya dapat, di ba? Sir, sinubukan ko siyang tawagan sa kay text, pero hindi siya nasagot. Nang sabi ng chief nurse, naka-leave daw siya. At dahil sa hindi niya pagsagot, sir, makakaasa tayo ng tamang proseso oras na bumalik siya. Hindi ganun kadali yun. Wala tayong solid na ebidensya na pinanghawakan sa kanya. For now, she's just a suspect. Pero sir, sa tingin niyo ba si Lieutenant Bonifacio yan? Isa siya sa nasa listahan na pumasok sa opisina ko. The same night na gumawa tayo ng raid sa factory sa Bayan ng Liwanag, which failed. And then, may nagtangka sa buhay ni Peralta. Saan nila nakuha lahat ng information niyan? Kundi sa records office. At hanggang ngayon, wala pa rin tayong information regarding the whereabouts of Lieutenant Bonifacio. Alam na natin na babae ang tumulong at tumawag sa pamilya ni Peralta. At alam natin na ang babaeng ko ay marunong sa barel at medisina. At babae rin ang sentro ng Foreign Coast Guard sa West Philippine Seas. Ngayon pag-isipan niyong lahat. Isang tao lang ba ang may kinalaman sa mga pangyayaring ito? Bok, if I may. According to your man, undergoing na ng special tactical investigation yung si Peralta. Anong inaantay natin? Maasa ba tayo ng resulta? Anong mga oras? We can't waste time. I want Lieutenant Bonifacio. ASAP. Sir, yes, sir. Working on it, sir. Intel, Yes, sir. doblehin niyo ang operation sa Bayan ng Liwanag. Malakas ang pakiramdam ko na meron tong koneksyon sa lahat ng nangyayari. Ayos ka lang? Oo. Okay lang, okay lang. Kumalma ka. Hitingan ka. Masakit, masakit, masakit. Isa mo lang, eh. Sorry. Tanda lang, teka lang. Nay, uy! Uy, uy! Uy, uy! Kami na, kami na. Kaya na, ikaw na lang. Kayo, na. kayo. Laro tayo. Sorry na to eh. Thank you. Laro tayo? Wala nang laro-laro. Uuwi na. Sayang ka lang pa. Eh? Kumain na ba kayo? Idol! Kumain na kayo? Hindi mo ba nakikita si Rian?
Siya na lang yata yung hindi nakakausap. Tinawagan ko na siya at lahat. Tinext ko na rin ng marami pero wala pa rin. Wala rin eh. In-email ko na rin siya. Kaya siya nagpunta. Sa tingin mo ba siya yung persahang pumasok sa opisina ni General De Leon? Sana hindi. Kasi hindi masamang tao ang pagkakilala ko kay Rian. At wala rin naman ako maisip na dahilan para gawin niya yun. At saka nakita mo ba yung baril na ginamit sa pagbaril ng CCTV? Ang mahal nun. Hindi afford ni Rian makabili ng ganun. Excuse me? Ma'am. Sorry ha. Friends kayo ni Rian? Yes, ma'am. Nasaan si Rian? May problema ba? Pasensya na po, ma'am. Confidential kasi. I understand. It's just that I hope she's okay. Anyway, kung makausap niyo siya, can you just tell her... Ma'am! Sige po, ma'am. Thank you. Kanina pa po kayo dito? Hindi, kakadating ko lang. Pupunta ako ng restaurant. Meron kasi akong bagong recipe. Gusto ko matikman ninyo ng daddy mo. Sige po, ma. Kaya lang si Papa, busy pa po eh. Pero nag-text naman po siya sa akin. Sabi niya, try daw niya humabol. Oh, sige. Tayo na muna kumain. Okay. Tara. Franco, nasan ka? General, andito na ako sa kampo. Aalamin ko kung nandito si Rian. O kung may lead sila kung nasan siya. Good. Balitaan mo agad ako, ha? At isa pa, habang nandiyan ka, alamin mo rin kung saan nila itinago si Reggie. Kailangan makuha natin siya bago niya tayo ilaglag sa mga militar. Naintindihan mo? Opo, General. Ilay, ano ginagawa mo dyan? Para sa'yo. Kaya lang, hindi pa tapos. Talaga? Salamat, Ang galing mo naman. Paano mo nagagawa yan? Tinuruan ako ni Nanang. Regalo ko daw sa mahal ko. Meron akong ginawang isa. Pero huwag kang maingay. Huwag mo sabihin kay Nanang, ah. Andali, ito. Ito sa tatay ko. Bibigay ko sa kanya pag nakita kami. Sigurado ako magugustuhan niya. Magkita na ba kayo ulit? Hindi. Pero pag nakita kami, bibigay ko to sa kanya. Baka matuwa siya. Baka sumama din siya sa amin ni Nanang. Ma, sarap nito ah. I'm sure magugustuhan to ni Papa. Ma. Sorry, I was just thinking of something. Alam mo, hindi biro yung nangyari sa office ng daddy mo. Tapos ngayon nawawala pa si Rian. It's just hard to believe, anak. Sa sandaling nakilala ko siya, mukha naman siya mabait na tao. Parang lang, ma. Ikaw na nga lang sabi po, diba? Sandali mo lang siya nakilala. So, mahirap mag-conclude kung mabait siya o masama siya. Pero hanggang wala pa napapatunayan, I will choose to believe na mabuti siyang tao. You trust too much, ma. I need trust too little, anak. Paano mo siya pinakita sa akin para hindi ko siya pagkatiwalaan? I mean, she must have a reason why wala siya, di ba? May naghahanap ba sa kanya? Baka umuwi lang din sa kanila eh. Hindi ba sabi niya, taga Pampanga siya? Bakit ba hindi kayo magkakasama? Sabi ni Nanang may problema daw. Pero pag nakita ko si tatay, tutulungan ko siya sa problema niya. Mahal mo talaga yung tatay mo, no? Oo, kahit hindi ko pa siya kilala. Kasi dapat ganun eh. Mahal mo magulang mo. Parang ikaw, mahal mo tatay at nanang mo. Ilay, gabi nga tayo. Urong ka doon.
ho ata kasama si Ma'am Rian ngayon. Actually, yun yung pinunta ko dito. Hindi ba siya napadpad dito? Hindi po, sir. Eh, kayo rin po yung kasama niya last time kayo nag-date dito. Bakit po, sir? Sige, salamat. Salamat din po. Miss, Sir? yung lalaking kausap mo kanina, anong tinanong sa'yo? Ho? Anong tinanong niya? Hinahanap daw po niya yung girlfriend niya. Eh, matagal na po hindi nagpupunta dito yun eh. Sige, salamat.